Morning guys, dito tayo ngayon sa bayan ng Medellin. Oh. Kikita natin dito guys, ito ang tangke de gira ng mga Hapon. Medellin, barangay lungsod ng Medellin. Yan ang kanilang municipal hall. Okay. So ito naman ang tangke de gira ng mga Hapon noon during World War II. Tingnan kayo, astig talaga guys, no? So titingnan, nakuha ito guys sa malapit sa ginagawang bridge ba ng, ito yung makita nila noon ang inuhulog ng mga Hapon, no? Bago lang ito nakita guys, sa ilalim ng tulay ng renovate ang tulay. Ito nakita nila, no? Tingnan guys. Green, oh. Tingnan natin guys, ha. Oh, ito yung mga astig talaga ang pagkagawa nito. Oh. Tingnan natin ang loob nito guys. Nasisira na talaga guys, pero ano pa, purma pa to guys. Oh. Tingnan nyo, makina guys, oh. Itong mga gunner, oh. Kanyang mga guys, oh. Ang kanyang mga gulong, tawag ito guys, gulong ba guys, oh, at titibay pa, oh, tingnan nyo guys, oh. May adjustment pa to guys, oh. Tingnan nyo, oh, para gano'n, oh, kapal ng tibay ng mga gulong guys. Nalatangki, mas mahirap masira talaga ganito. Siguro guys, ito ang labasan ng bala, oh. Ito ang kapato kayo. Salamat guys sa inyong panonood. Magandang araw sa ating lahat.